Hi, Jewel! Halika na, bebe. Ikaw si Jewel? Jewel or Jewel? Anong pangalan mo? Jewel. Oh, Jewel. Jewel. Jewel Rain. Ilang taon na si Jewel Rain? 7. Sakto, halika. Oh, ito 7, oh. Sa'yo ba to? Galing kasi to kay mami mo eh. And your dad. And your tita. Mama Marie. Sino si Mama Marie? Sino si Mama Marie? Jewel? Ay, sila. Ah, Maridel. Ah, okay. Yeah. Actually, na-surprise namin si Madam. Wow, may pera siya. May pera siya. Ha? Dalawa. Grabe naman. Ang dami mo namang bouquet. Hindi lang pala flowers yung binibigay sa bouquet, ha? Nagustuhan mo yan, di? Nagustuhan mo yan, Jewel. Ganda-ganda mo naman. Ganda-ganda mo naman. Pwede kitang kausapin. Halika, halika dito ka, lapit ka. Lapitan mo ito. Mami sa'yo. Surprise ni Mami. Wow, ang dami. Kunin mo yan. Tingin. Wow. Hawakan natin to. Ang dami mo nang hahawakan. Kaya mo pa ba yan? Ha? Ito yung ate ha. Sino si ate? Ate mo. Ay, oh. Favorite color mo parehas kayo. Anong color? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Jewel Colleen. So siya si Jewel Rain. Puro Jewel, ha? Nagustuhan mo ba? Yung surprise sa'yo ng mami mo? Nagustuhan mo, bebe? Magsalita ka, ha? Na, Gusto kami yung surprise ni Mami. Mama. nasan si mami mo? Nasan siya? So, Canada. Pupunta ka rin doon. Bakit? Ayaw mo doon? Pupunta ka rin doon. Di ba? Namiss mo na ba si mama mo? Ay, Kakantahan ko na. gustong gusto mo yung Vera. Meron pa, Daddy, bago natin siya kantahan. May isa pang gift si Mami sa kanya. Patingin nga yung isang gift sa kanya. Ano ito? Wow! Ano yan? Buksan mo doon. Sige nga. Ano kaya yan? Ano yung nasa isip mo? Ano yan? Any idea? May idea ka ba kung ano yung regalo sa'yo ng mami mo? Jewel? Ay, mahirap. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Hinigpitan, ano? Ayan. O, sige nga. Sige nga. Wow, ano kaya yan? Nakabalot pa ulit. Kayang-kaya niya na magbukas ha. Ayan, o. Sana all, sabi ni Jewel, Ate Jewel. Ayan, o. Ayan. Oh, madali mo na lang buksan yan. Sige nga, buksan mo nga. Ituloy mo. Wow! Ano yan? Cake ba yan? Ano yan? Cake ba yan? Ano kaya? Ay, maraming balot. Ang daming balot, ha? Hindi ba yan cake? Ano kaya yan? Ano yung binubuksan kaya? Cellphone? Ang galing ni ate, ano kaya ito? Ano kaya ito? O yan, tuloy mo na yan. Pwede mo na, kaya mo na yan. Oh. Ay, mahirap pa rin. Pinahirapan ka, ha? Yan. Okay. Hawak mo, Ayan. baka mahulog pa yan. Dami palang balot niyan, ha? Wow! Oh, ano yan? Hawak mo ba, Iggy Bebe, ha? Baka mahulog, ha? Careful. Wow, oh my God, ano yun? Ano yan? What's that? What tingin? Ano that? Wow!
Patingin. Patingin nga, Jewel. Wow. May cellphone. na siya. Gustuhan mo yan? Nagustuhan mo? Gustuhan mo? Ilagay natin dito, baka mahulog mo ba, ha? Ayan. Galing-galing naman. Alam mo na bang gumamit ng cellphone? Ang galing, ha? Ayan, kakantahan ka na. Hug na hug mo yung bear mo, ha? Gusto mo yung bear? Hug ko yan. Tatapos ang birthday pag may walang cake. Jewel, pwede usap tayo, ha? Anong gusto mong sabihin kay mami? Jewel, tingin nga nung... Ayan, nood na si mama. Wow, ang ganda-ganda naman ng cake. Oh, lahat tayo kakantahin natin si Jewel, ha? Ha? Oh, sinong kakanta? Picture mo muna siya. Oo. Sige, i-picture kita, bebe. Tingin. Wow. Hug na hug mo siya, ha? Sige, Gusto mo yung bear? sige, kantahan na natin. Ikaw din? Yay. Kantahan na natin. Ikaw, gusto mo yung cake? Oh, kantahan natin, ha? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Jewel. Dalawa silang Jewel, eh. Jewel Rain and Jewel Nicole. Yan. Bago mo i-blow yung candle, baby, pwede mag-wish ka muna. Ha? Sige, secret na lang yung wish mo o sasabihin mo? Secret mo na. Sige. Blow mo na yung cake mo. Lapit mo kay Jewel Rain. Yay! Happy birthday! Baka mahulog mo ba? Picture kayo. Okay. Diyan. Picture. Siyempre, may message sa'yo si mami mo. Gusto mo basahin yung message? Tabi ka lang, ating phone. Tabi ka lang. May message, eh. Halika, ganda. Ikaw ang nawala sa picture. Halika. Hindi. Nakalimutan kong pangalan. Oh. Gusto mo ng balon? Ha? Korean ka ba? Ha? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sabrina. Korean ka ba? Pilipina ka, no? Natatakot yata sa akin. Okay, syempre. May message si mami mo. Anong pangalan ni mami? Anong tawag mo kay mother mo? Mami o mama? Mama. Anong pangalan ni mama? Mama Madel. Okay. Message ni mama, ha? Jewel, I wish only best for you in life. No matter how old you are, you and Ate will always be my little girl. Ganon. Happy 7th birthday, baby. I love you both. Miss na kayo ni mama. Ayan. Tapos yung galing kay... Ay, hindi lang pala isa. Ang nagbigay ng message. Si Mami Marie may message sa'yo. Mamita. May God and His army of angels will always surround you and your Ate Colleen with love and protection no matter what you do and where you go in life. We love you and miss you. From Mami Marie. Ayan, ganyan. Ayan, ang galing, ha? Ang dami-dami ng surprise sa'yo. Ang dami mong mami din, ha? Mami Marie at mami ni... Ano yung isa? Madel. Okay. Una, si ate kaya, suportan mo si ating mo, ha? Halika rito, tabihan mo lang siya para hindi ka mahiya. Oo. May gusto kang sabihin kay Mama Madel? Anong sabihin mo? Tingnan mo, hindi nakalimutan yung birthday mo kahit nasa Canada siya, di ba? Anong sabihin mo? Yan. Ikaw, ano sabihin mo kay... Ate mo, kay Jewel Rain. Wala bang kiss si ate kay ate? Hug mo na lang siya, hug mo na lang. Hug mo na lang siya. Hug mo na lang siya. Yay! Yung isang Koreana dito, halika rito. Sabrina. Kiss mo si Ate Rain.
Tapos na si Ate Ay. Jewel. Dali. Agad mo lang. Ay, halika. Sabihin mo lang happy birthday. Halika rito, mayroon ka pang isang balon pag kinis mo siya. Oo, Halika. malaki to. Halika. Mayroon ka pang isang balon. Sabi si Ate Rain. Sige na. Happy birthday. Sige. Kiss mo na si sige na. Ate Rain. Kiss mo na siya. Happy birthday. Akap mo muna siya. Yakap mo. Bibigyan ka ng balon. Hindi na. Sige. Love mo na siya. Anong gusto? Sige, wag na muna. 1, 2, 3. Go. Sabihin mo kay mami mo. Ano pa? Nagustuhan mo ba yung bigay sa'yo ni mama mo? Rain, nagustuhan mo? Namimiss mo na si mama mo? Ilan taon na siya doon? Matagal na siya doon sa Canada? Gusto mo? Pauwiin natin si mama mo? Ha? Magsalita ka si Rin, ha? Para uwi si Mama. Magsalita. Sabihin mo si Rin, miss mo na si mama mo. Sabihin mo na. Asan si daddy mo? Ano pa? Ingat ka palagi. Dali lang. Ben, turuan mo si Ate Ray. Ingat ka, Mama. Mahihiyain, hindi bali. Mama. Yan, love na love mo naman yung binigay sa'yo, di ba? Hinahag mo palagi. Wow! Diyan pa lang nakikita din namin. Miss mo na si mami mo. O si ate naman, anong sabihin mo kay mama mo? Binigyan ka ng beer, oh? Anong sabihin mo kay mama mo? Anong sabihin mo kay mama mo? Thank you, Mama. Kulin, may sabihin ka kay mami mo? Anong sabihin mo? Mag-thank you ka na. Anong sabihin mo kay mami mo? Thank you, Mama. I love you. Miss mo na siya. Ba't ka umiyak? Ay, umiyak siya. Okay lang yan. Okay lang yan. Ano? Susunod na nandito na siya. Miss mo na siya? Miss mo na si mami mo? Kung ikaw ang dadaling sa Canada, gusto mo? Gusto mo sa Canada? Yehey! Isama mo. Siyempre, isasama mo si Rain. Isasama mo si Rain. Kaya pala umiyak. Okay na. Huwag ka nang iiyak, baby, ha? Di bali, pwede mo namang kausapin through video. Di ba? Video call naman kayo, di ba? Para picture sila. Ay, message. Si Lola, anong pangalan ni Lola? Anong tawag nyo kay Lola? Mama. Mamang. Ang tawag niya? Sige, may sasabihin si Mamang sa inyo. Yan, magsalita ka, magpasalamat ka kay Mama pabili mo, saka Mami Marin, saka si Mami Lisa. Magpakamait ka. Opo, Mamang. Opo. Anong sabihin niya kay Mamang? Iyak na si ate. Namiss pala nila yung mami nila eh. Pinaiyak mo si tita, oh. May sabihin pa si Lola, si Mamang? Okay. Lola na? Ano? Message kay Rain. Picture lang isa kami. Sana naman kang tatay ko Diyos. Kiss mo si tita. Dali, kiss mo. Yay! Hindi na makakawala ngayon si tita. Halika, tita. Message. Kala mo, Hindi na ko yan. Greet mo na lang, madam. Sige. Yan. Yay! Masaya ka ba, bebe? Nagustuhan mo? Okay. Beng, halika, Beng, sumuta. Sabihin mo ulit. Ano ulit yung sasabihin mo kay mami mo? Ano ulit yung sabihin mo kay mami mo? I love you, mami. Yun lang pwede, okay. I love you, mami. Love Pwede you, yan. Mami. Lakas mo lang. I Sige. love you, Mami. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Love you, Mami. Dali. Lakas mo. Saan na? Last na. 1, 2, 3. I love you, Mami. Okay. Happy birthday.